Ayon sa isang YouTuber na... Whoa! Take 2. Ayon sa isang YouTuber na si Mystica, si Hungry Syrian Wanderer ay... As hungry as a buwaya, a crocodile. Kaya nga tinawag niya yung sarili niya na hungry, di ba? Dahil daw... Pinipili din niya kung sino yung gusto niya on his own advantage. Okay, tapos... Pero nagbubulag-bulagan tayo, di ba? Kasi nga naman, ang mindset natin, kung sino yung tumutulong, doon tayo humahanga. Ano kaya ang sagot ko dito? Talakayin natin mamaya. Ako ang inyong kakampi na si Puting Pinoy. At ito ay aking pagsuri/response kay Mystica. Selfishness versus self-interest. Appear mga kakampi. Mabuhay kayo. Paki-subscribe at sampalin ang kampana. Disclaimer. Please do not send any type of hate towards the people discussed in this video. It is meant only for educational purposes. Habang pinapanood nyo ang video na ito, may mga lilitaw na mga 5 hashtags gamitin nyo kasi gagawa ako ng lista kung sino ang mga nakasulat ng lahat ng mga hashtags at nanood ng buong video. Bago natin ituloy ang video, sampalin ninyo ang like at sampalin ninyo ang kampana. Sana makakaroon tayo ng nuanced discussion tungkol sa mga bagay na ito. Ibig kong sabihin, hindi agad-agad sinasabi natin dahil pumapanig ang isang tao sa isang pananaw na agad-agad masama sila. Or if we agree with their pananaw na mabuti sila. Sana pakinggan din natin kung ano ba ang mga punto ng mga nakakasalungat sa atin para makaroon ng mas maayos na pag-uusap tungkol sa paksa, no? Ang pinakamahalaga dito ay ginagamit natin ang critical thinking natin, mga kakampi. At baka lalo mapalawak ang pangunawa natin. And to do this, na may respeto tayo sa ibang tao. Kasi, anong mas gusto natin? Na tama tayo, pero walang pagunlad? O makaroon tayo ng solution na maganda para sa lahat ng tao? Alam nyo, sa pagkakasabi ni Mystica na nakikinabang si Basil, oo nga, nakikinabang si Hungry Syrian. At sa mga nakaraang vlogs ko, tinalakay ko ng konti kung paano romanticize natin ang mga kwento, pati sa ating mga heroes. At sa tingin ko, alam naman ng lahat na tao lang din si Hungry Syrian. He's not a perfect person. Hindi naman siya isang Diyos. Pero ganoon pa rin, marami siyang ginagawa na maganda para sa maraming iba't ibang tao. Oo, nakikinabang si Basil dahil sa mga views because of yung mga charity na ginagawa niya. Pero hindi ako sumasangayon sa conclusion ni Mystica. Hindi porket gumagawa ka ng mga bagay na para sa sarili mong self-interest na ibig sabihin na ikaw ay greedy, na ikaw ay isang buwaya. Hindi nga ganon. Ang kailangan ni Mr. Chang o kay si Abuji, yung totoong pagmamahal bilang anak. Ano yung concern niya? Sabi niya, hindi man lang daw siya binati ng Merry Christmas or Happy New Year. Hindi kinakailangan ni Basil na tulungan pa ang mga tao kung nararamdaman niya na toxic ang sitwasyon. Okay? There's nothing wrong with that. Kung nasa toxic na kalagayan, okay lang na umalis. Okay lang na lumisan. So para sa akin, I don't think na si Mystica is getting the full story. I think you all understand that and agree. Personally, I think na ikinali dito ni Mystica ang selfishness with healthy self-interest. Mayroon naman bagay na tinatawag na selfishness at mayroon naman bagay na tinatawag na self-interest. Yung selfishness, ibig sabihin kahit marami kang aapakan, kahit sinasadya mong sakta ng ibang tao para lang makamit mo ang gusto mo, yan ay tinatawag na selfishness. Pero yung self-interest, neutral term lang yan. At ayon sa mga philosophy, hindi maaring iwasan ang pagiging self-interested. Yan ang katotohanan ng ating buhay. Likas lang ang pagiging self-interested. Halimbawa, Hindi mo man masasabi, mahal ko ikaw without being self-interested. This is part of having an identity. Gusto ko ang paliwanag ni Clifford Lazarus, PhD na licensed psychologist. Nagbigay siya ng isang metaphor na tinatawag na oxygen metaphor. Ganito yan. Kunwari, nasa isang jet kayo, tapos biglang nawala ang cabin pressure. Yung mga oxygen masks ay nalaglag na para magamit mo at magamit ng ibang tao. So ang tanong ay, Sino ang unang dapat tulungan? Yung bata na sa tabi mo o yung matandang lalaki sa tabi mo? ang sagot is neither of them. At ang payo ng mga flight attendants ay gamitin mo muna, isuot mo muna ang oxygen mask. Kasi kung hindi ka nakasuot ng oxygen mask, hindi ka maprotektahan at wala kang ibang matutulungan at mahihimatay agad. Sobrang talino mo.
So yan nga, ganyan si Hungry Syrian Wanderer. Ganyan sana tayong lahat. There's no magical thing that hindi ko alam kung bakit parang naniniwala ng mga tao na kinakailangan napakalaki ng sakripisyo mo na mamamatay ka pero magbibigay ka pa. Hindi nga ganoon, mga kikampi. Dapat, tulad ng sinabi kanina ni Corona at ng psychologist, dapat ayusin muna natin ang sarili natin oxygen masks. Dapat maganda ang mga nangyayari sa buhay natin para malusog tayo, para may lakas tayo na tumulong sa mga iba. Kung yan ang gusto natin. Kasi kung tumulong ka pero wala ka na, tapos na, ubos na. Hindi ka na makakatulong sa mga iba na. May nabanggit siya tungkol sa 5 million pesos na ginastos ni Basil para sa kanyang Korean supermarket. And it's true. Hindi lang yan para kay Mr. Chung. That's also for Hungry Syrian Wanderer. It was an opportunity for Mr. Chung for sure. Pero nakikinabang pa rin si Basil. So I don't know if it's necessarily accurate to say na sinayang niya yung 5 million pesos kay Mr. Chung. Kasi sa wakas, naging okay naman because, you know, makikinabang pa rin. May negosyo si Hungry Syrian Wanderer. So, ayoko na i-bash nyo ako for saying that she has a point because, you know, I'm just trying to be objective here. And I think we all need to be objective and have critical thinking tungkol sa mga bagay na ito, mga kikampi. Because I see all of the bashing, I think it's important to actually pagsuriin din ang mga sinasabi niya because may mga punto din siya. Kaya, maging patas tayo. Critical thinkers po tayo dito sa channel, mga kikampi. Yan ang isang community value na gusto ko mayroon tayo sa channel ko. Masyadong sabik tayo na pumanig sa isang tao, na kampihan ng isang tao or isang bagay. Dapat kinakampihan natin ang katotohanan. Dapat pinagsusuri natin ang mga bagay-bagay. Now, marami pang ibang sinabi si Mystica na sobrang hindi ako sangayon sa kanya. Like her conclusion that this is somehow evil of Basil to help people out and to benefit from it in the process. And, you know, he doesn't owe people money in the videos for being in the videos. Plus, think of it, he's already giving to them via charity. Mayroon din mga nagsasabing i-report na lang yung channel ni Mystica. Pero wala naman akong nakikitang dahilan para i-report siya kasi sinasabi lang niya kung anong nasa sa isip niya. Hindi ako sumasangayon sa kanyang conclusion. Pero ang mga tao ay may karapatan, may kalayaan, di ba? Freedom of speech para sabihin kung anong iniisip nila. Basta hindi sila nagdudulot ng harm sa ibang tao. I think it's important for people to realize that oo nga, nakikinabang si Hungry Syrian Wanderer. Mayroon nga siyang incentive para tumulong sa mga iba. It's not like isa siyang santo or isa siyang banal na hindi nakikinabang sa mga bagay na ginagawa niya. Hindi rin ibig sabihin na hindi siya mabait na tao. But we're being objective about this. Sana hindi ito nakikigulat sa inyong mga kakampi. People do benefit from vlogs. Specifically, charity vloggers benefit from charity vlogs. But that doesn't mean it's masama. Hindi porket nakikinabang ng isang tao, agad-agad masama na yun. It's what they do with it. Ginagawa kaya nila para matulungan ng ibang tao? Edi hindi masama. Edi go! Anyhow, maraming salamat sa panonood, mga kakampi. And if you haven't already, please panoorin nyo yung buong series na ito. I think marami naman mapapulot na mga aralin. Anong gusto mong sabihin sa mga kakampi? Mahal ko ang lahat ng mga kikampi na nanatili dito para makita ang cuteness ko. Maraming salamat sa pagsubaybay kay Naitay. Huwag kalimutan na sampalin ang like at sampalin ang kampana. Medyo mahirap ito. Yun!